Wat moet ik doen? Zodat jij er door kan. Dat is not easy. De deken. Wat moet ik doen met dat deken? Anna, doe even je oogje goed, dan kun je even geen deken meer, ja? Oh, ikaw ha, you didn't drink your milk again. Sige ka, you always ask for milk but you never drink Anna, kom milk. eens even naar papa. Kom eens. Pullen. Usik lang Ja, pa. want ik wil pullen. Wat vullen was dat? Ja! Ja, zo is goed. Don't forget how you don't do. Always. Get a doekje, blow your nose. Ja? Heb je al tanden gepoetst? Ah. Niet Maybe another. Yeah? Because you're going to school. Nee, Anna, that's not easy. And then you go swimming, you will forget, and then Wat is get een it right. zwemles? Ja, vandaag wel. Tot straks, hè? Kom op. I love you. Sige na, papa is on man eh. Good morning, titas. Welcome naman po sa panibagong vlogmas. Paalis na silang mag-ama. Wednesday, so day off ako today. Naririnig ko yung traktor sa labas. Malalaki yung traktor kay pinifix nga yung parking lot namin, di ba? Hindi lang sa amin po yun. Sa buong square ba? Para sa buong square. Dito na si Ruth. Let's go, Anna. Papa is here. Sige na. Mahirit pag yung drawing. Makapal na po talaga ang jacket ni Anna. Guys, tinatry ko mag-English. Nakakalimutan ko naman po. Mas komportable talaga mag-Tagalog sa vlog, no? Pahala na lang mo diyan. Hindi mo kasabot, oy. Love, let's go. Anna. Sige na, Papa's waiting outside. Ayan guys, show your Ivy. She has gel na para sa kanyang mata. Dinala na yan sa hospital eh. Peekaboo! Zal even Papa, kijken hoe laat. Papa, kijk eens. Ja? 2 tassen liggen daar, maar 1 is voor zwemmen en deze is voor school. Ja. Ja. Deze school, die andere doen voor de zwemles. Doen opa en oma. Deze kan ook. Die kan ook. Dat Ja, I klopt. will transfer it. It's okay. Dat klopt, komt goed. Nou, wees laat maar mama. Ja, mama. We zijn wel een beetje vroeg, maar dat maakt niet uit, hè? Toch? Ja. Dan doen we het even af. Watch out, ha? Watch out. Go to Papa already. Do it, Katja. Doei, mama. Tot straks. Het is niet zo koud vandaag. Malaki yung traktor dyan sa labas. O, nakakatakot. Parang anytime pwede siyang mag-ano ba. Matamaan yung yung wall namin. Finally, nakaligo na tayo pero wala, mag-makeup. Nagkilay lang ako. Walang ibang makeup. Mag-lip gloss ako mamaya or konting lipstick pag lumabas na ako. But it's already 12. 12 na dito and kakain pa lang ako. Tinan ko muna kung anong pwedeng makain dito. Mag-ano lang siguro ko itlog tsaka okay, may avocado pala ako. Itlog, avocado, tsaka isang slice ng bread. Yun na. Para hindi masyadong heavy yung aking kakainin. Today, I have another appointment for body gua sha. So, I'm gonna do it again. After this session, maybe I will have another one in 2 or 3 weeks.
it depends what he's going to recommend, but I hope this helps because it's been a while since I've had problems with my arm and also my tennis arm and tennis elbow. I'm dealing with it for a few months now, but then it's getting worse, as I shared in my previous vlog. We shall really see how it goes. I hope he's able to fix it soon. But yeah, Anna will be picked up by my father-in-law later. I'm not gonna be picking up Anna from school and bring her to her swimming lesson. It will be my father-in-law or my mother-in-law. Ruth will be home in 30 minutes, so I'm just gonna prepare breakfast. Ito yung hinog na yung avocado na binili ni Ruth. Sobrang na-appreciate ko po talaga si Mr. these days because, yeah, with Ruth, I'm becoming more and more honest with and expressive with how I feel, especially yung mga may pinagdadaanan tayo. And he does really little things without even saying it. He does really little things to, to make me feel better. Like randomly he would say, like last weekend, he randomly said like, oh, let's go to our favorite Vietnamese restaurants. We went there. And then he would just randomly bring something that I like, or he would just randomly plan things, little things like that. I believe I'm also like that towards him when I notice that, he's not feeling himself or what. So I try to like do something, like, or suggest something like an activity or a time together, or just go out with Anna, little things, and just have a little talk. Because I think same po kami ni Mr. na hindi po kami ganyan masyado madrama masyado. Like, hindi po kami ganyan masyado ka-expressive when it comes to things that we think we can handle ourselves. Lalo sa akin, na when I think I can still handle it, I would really rather keep it to myself, and I would talk about it with somebody when I feel like I'm ready. So parehas kami ni Mr. ng ganyan. So when we tell each other, that means it's a little bit heavy already. So that's also one thing that I try to manage these days, na before it gets to that point, I would have to tell my husband already, no? I hope siya din. Pero, so of course, may naman yan, process naman yan. Step by step lang din. But yeah, I just want to say na I really appreciate my husband. I wonder, no, kung ganito ba siya sa mga ex niya. Charot. Ano ba yan? Alam niyo ba kung pang ilang babae ako sa buhay ni Mister? Gusto niyo malaman? Sige, sabihin sa inyo. Kunin ko yung egg ko kasi mainit na yung aking pan. Si Mr. pala, sabi niya, nag-clear na siya dito. Anong ginawa niya, guys? Kinuha lang niya yung freezer dito. Tapos, medyo dim dito, no? Kay ng ilaw. And then, daw niya, tawag dito, proud na proud pa siya nung umuwi ako. No? Sabi niya, tingnan mo doon kasi I really did a lot. Tinapon niya yung mga expired na snacks, na chips, yung mga stuff dito na expired na tinapon niya, which is a big help. So, kudos kay Mr. Pero para sa kanya, big deal na yun. Kasi hindi niya yung ginagawa, ako ang gumagawa nun. Diba? So at least nabawasan na po yung kailangan kong gawin. Hindi na masyadong madami, pero kailangan ko po silang i-organize pa muna. Yan. Yung mga gamit dito, kailangan pa talagang ayusin ulit. Tapos dito, maghahanap pa ako ng yung namumove lang na trolley, something. Diba? Itlog yung kukunin ko, nakalimutan ko na. But yeah, going back to the chika. Diba? Pang ano po ako? Tinanong ko talaga si Mister, pang ilang babae ako sa buhay niya? Pang-walo ako. Diba? Pang-walo. And last? Dapat lang. Kasi ako ang pinakasalan niya. Pero si Mister, hindi ko na po maalala kung pang ilan ko siya. Ay, malandi. Hindi naman po. Siyempre, may mga
nakarelasyon tayo nung dati. Siyempre, no, part ng life yan. Diba? Pang ano ko yata si Mister yung talagang seryosohan. Ilan po ba si Mister? Talagang yung dibdiban ni relasyon na seryoso talaga. Pang ano? Yung kasi yung iba parang childish lang na ano eh. Na childish na relasyon eh. Pang ilan ko ya kaya siya? Yung seryoso talaga, yung, ano na lang, ganito na lang, yung matagalan, okay, matagalan, pang ano ko si Mister, na lang. Maalala ko pa sila. Ang landi. Alang guys, yung itlog ko, maano na, mapaig. Teka lang po, pang ilan ko ba si Mister? Teka lang. Makonsider ko ba yung ano na seryoso? Seryoso na lang. Yung seryoso na lang siguro yung i-ano ko. Saan na ba yung aking toaster? Uy, sa ano to napasok ni Mister? Pang ano ko po si Mister ay pang-anim ko siya. Pinag-isipan talaga ba? Pang-anim. Na parang matagalan. Oo. Pero pang-seryosohan, talagang seryoso. Na parang dinibdib ko yung relasyon. Siguro ano, pang-5 o pang-anim din. I think so. Pero, wag yun na pong itanong kung ilan yung na-link sa akin in total. Charot lang. feeling ganda. Kasi may mga naging jowa-jowaan ako dati na yung parang ano lang siya ba? Yung short term lang. Yeah. So, yun. Ganon po. Hindi ko alam kung na-mention ko na yun sa dating vlog. Pero, di ba? Ano ba yan? Ulit wala. Ano lang iniisip ko dito. Yan, naririnig ko na yung tiyan ko. Wow, perfect. Ruth and Anna both don't like avocado, but I really love avocado. You can always buy avocado here in the Netherlands. Pasensya po at medyo makulimlim. Nakalimutan kong yung aking yung aking light, and also gabi yung tiyan ko guys, parang kagano na. Tawagan ko pala yung nanay ko mamaya. Uy, nakalimutan ko yung tawagan ng nanay ko. Tapos, punta na tayong sentrum. Kailangan ko din pong mag-aral kay exam ko na next week. Grabe guys, yung chan ko talaga parang party people talaga yung aking chan. Yan yung ating pagkain. And later nga po pala, isasama ko kayo kay may pupuntahan kami ni Mister. Kasi nga na-share ko 'di ba dati na naghahanap kami ng yung bed. And I reminded Ruth kanina kasi makakalimutan na naman niya. May sinend niya sa akin yung yung picture ng gusto niya, yung nakita niya. So pupuntahan po namin mamaya para ma-imagine namin na sumakses kami. Kain.
Day, Rina, Day. If you're watching, Day, thank you, Day, sa pagtawag kanina. Oh, thank you, Day. Char. Alam niyo kung anong rason kung bakit naandun pa ako sa trabaho ko? Yung mga kaibigan kong Pilipino. Parang kami na lang yung nagmo-motivate sa isa't isa. Kasi kung wala doon yung mga kaibigan ko, ako'y lumayas na po. Char lang. Kain tayo. Nanay Emma, Nanay ni Rina, shout out po sa inyo. Kain tayo ng avocado. Excited po ba kayo masyado na uuwi na si Rina? Kasi si Rina ay pauwi ng Pilipinas. Doy, mamimiss kita, Doy. Tagal ko hindi makita si Rina kasi uuwi siya ng Pilipinas, guys, next week. Tapos babalik siya January. Pagbalik niya dito, wala naman ako. Ako naman ang nauwi. Hindi kami mag-abot ba? Tapusin ko po muna ito na. One eternity later. Hello, titas. Nasa labas po ako. And galing ako sa aking session. Tingnan niyo yung kabisi sa sa action. Ang daming puno yung parking ngayon kasi every Wednesday po yung tawag ito, yung nire-refill nila yung nag-replenish, yung pag-replenish nila ng mga bago or yung mga display. And today yata yung nilang mga Christmas decorations na bago ba. Dito sa amin talagang puno siya. Ang daming tao sa loob. Pakita ko sa inyo mamaya yung nakuha natin. Punta pa po sana ako sa sentrum. Kaya mga bibilhin nga ako. Tumawag yung aking mga biyanan kay nagtatanong sila kailan nung oras ako darating. So I think may lakad sila. Madali na ako. May mga 10 minutes pa before sila dumating. Hello, titas. Bahay na po tayo. And andito na din si Aling Maliit. Anak, can you say hello to the titas? Hi, titas. Ayan, hello. Hello. Nahatid na po yan ng lolo't lola. Nakabili pala ako ng konting Christmas decor doon sa Action. Ang cute-cute. May mga lights na to siya. Maliliit na Christmas tree. Doon lang naman sa may window ko ipang ilagay. Mag-light up sila sa gabi. 2 pong set yung kinuha ko. Mura lang to. Ang daming tao dun sa Action kanina. Hindi ko kaya. Sobrang daming tao. Parang ang hirap ba? Ang hirap makipagsiksikan doon. Kasi ang dami talagang tao. First time kong nakita ang ganun karaming tao doon sa Action. Anyway, hintayin na lang po namin si Mister kasi pupunta kaming din boss kay magtingin-tingin nga kami nung na nagustuhan ni Ruth na bed frame. Tapos pilihan din kami ng ng mattress. Say goodbye to the titas na. Bye-bye. See you next time. We're eating. May steak kami. And veggies. Doy-doy! Doy-doy. Doy, Papa. Bye. Doy-doy. Doy-doy. Mush-mush, babush. Mush, mush, babu. See you na naman po next time. Doy!